Magandang araw po sa inyo Kuya Bari at sa lahat ng listeners ng inyong YouTube channel. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Antonio. Sa ngayon po ay medyo may edad na po ako. Pero isa sa libangan ko ay ang pakikinig o panonood sa inyong YouTube channel. Hindi po ako gaanong mahilig sa horror stories pero iba ang epekto po sa akin kapag kwentong aswang ang pag-uusapan. Kung hindi niyo po na itatanong Kuya Bari ay isa rin po ako sa mga taong nagkaroon ng kakaibang karanasan tungkol sa ganitong uri ng mga nilalang. Alam ko po marami ang hindi naniniwala lalong-lalo na kapag hindi sila ang mismong nakakita o nakaranas. Ganon din kasi ako dati. Kapag hindi ako mismo ang nakakita ay hindi ko paniniwalaan. Pero totoong-totoo sila sa maniwala kayo o hindi. Ang mga nilalang na ito ay mayroong dalawang uri. Sabi nila ay mayroon sa kanila na talagang nasa dugo na ang pagiging aswang. Meron namang iyong napag-aaralan o naipapasa sa pamamagitan ng mutyang kulay itim. Taong 1986, nang madestino po ako sa Cotabato. Isa po akong sundalo at trabaho ko ang pagpapanatili ng kapayapaan sa lugar na iyon. Doon ko rin nakilala ang kauna-unahang babae na nagpatibok po sa pihikang kong puso. Siya po ay si Luisa na mas bata sa akin ng halos 5 taon. Noong nililigawan ko po siya ay para akong sumuot sa butas ng karayom. Hindi naging madali ang pinagdaanan ko bago ko nakamit ang matamis niyang oo. Hindi kasi madaling pakibagayan ang kanyang ina. Masungit ito at kadalasan kapag umaakit ako ng ligaw sa anak niya ay hinahabol pa nga ako kaagad nito ng taga. Kaya hindi ako nakakatuloy minsan dahil totoo namang hindi mangingimi ang kanyang ina, nasaktan ako. Hindi ko rin maintindihan kung bakit ayaw na ayaw niya sa akin. Mayroon naman akong matinong trabaho. Hindi naman po sa pagmamayabang Kuya Bari, pero matipuno at karinyoso rin ako noong araw. Marami ang nahuhumaling sa angking kong gandang lalaki. Pero dahil sa mataas ang paggalang ko at respeto sa mga babae, ay isa lang talaga ang itinibok ng puso ko at iyon nga ay si Luisa. Alam mo Kuya Bari, sa kabila ng tapang ng kanyang ina ay hindi po ako talaga sumuko. Ramdam ko rin kasi na may gusto rin sa akin ang babaeng gustong-gusto ko. Minsan kapag natsetsempuhan na wala ang nanay niya sa kanila ay nakakatuloy po ako sa kanilang bahay. Magiliw akong hinaharap ni Luisa. Kaya minsan nang tanungin ko siya kung payag ba siya na maging nobya ko, bagamat nag-aalangan ay sinabi niyang mahal niya rin daw ako. Kaya oo ang naging sagot niya sa aking katanungan. Doon nagsimula ang sikreto naming pagkikita. Kapag nasa kampo kami ay siya na mismo ang nakikipagtagpo sa akin. Hanggang sa nangyari na nga ang di namin inaasahan. Opo Kuya Bari, nabuntis ko si Luisa. Ang totoo po niyan ay si Nanay Charito, ang ina ni Luisa, ang unang nakaalam na buntis ang kanyang anak. 1 linggo lang yun buhat nung may mangyari po sa amin. Hindi ko alam kung papaano nalaman ng nanay niya ang kalagayan niyang iyon. Pero ayon sa kwento po ni Luisa ay galit na galit daw po ang kanyang nanay dahil nga sa ginawa namin. Ngunit nang lumipas ang galit ng matanda ay tinanong nito sa kanyang anak kung ano ba ang plano namin sa dinadalang sanggol. Agad naman daw sinabi ni Luisa na wala namang magiging problema sa akin dahil alam niya at nakasisiguro siyang kaya ko siyang panagutan.
Isang hapunan ang inihanda ni Nanay Charito para sa aming unang maayos na paghaharap. Noon ko lang po nakita ang ibang katauhan ng matanda. Sa kauna-unahang pagkakataon ay maayos itong nakipag-usap sa akin at parang ibang tao ang aking kaharap. Mabait naman pala at maasikaso. Isa pang napansin ko, Kuya Bali, sa kanya nang matitigang ko ng malapitan ay mas bata itong tignan sa kanyang edad. Sabi kasi ni Luisa ay edad 66 na ang nanay niya. Pero Kuya Bali, kung titignan mo ay parang halos nasa 40 lamang. Sila na lamang dalawa ang magkasama. Maaga kasing namatay ang asawa ni Nanay Charito dahil inatake daw ito sa puso noong isinilang si Luisa. Pero kahit na ganoon ay hindi naman naghirap ang mag-ina sa buhay. Ang buhay nila kung ikukumpara sa mga kabahayan sa baryong iyon ay masasabi ko pong isa sa mga nakakaangat. May 2 palapag ang kanilang tahanan at maluwag ang kanilang bakuran. May malaking tarangkahan din sila na hindi basta-basta ang nakakapasok. Samantala, habang inihahanda ni Nanay Charito ang isang masaganang hapunan, ay panay ang pagsulyap ko kay Luisa. Para kasing sa paningin ko ay kinakabahan ito at namumutla. Hindi mapakali sa kanyang kinauupuan. Panay ang sabi nito sa kanyang ina na tutulungan niya ito sa paghahanda, pero panay ang tanggi naman ng kausap. Mas mainam daw na maiwan siya sa mesa para ako ay may kaharap. Hindi naman niya ako kinakausap ng mga sandaling iyon. Noong mga panahong iyong, Kuya Bari, kasi ay hindi ko pa alam ang tungkol sa kanyang kalagayan. Nilagang baboy ang espesyal na handa sa hapunang iyon. Agad ipinagmalaki ni Nanay Charito na iyon daw ang lutong hinding-hindi ko raw malilimutan. Sinang-ayunan naman ito ni Luisa. Kaya dali-dali ko iyong tinikman. Abay, totoo ngang malasa at napakasarap ng putahing iyon. Kakaiba ang lambot ng karne. Nasabi ko tuloy na batang baboy siguro ang karning iyon. Sunod-sunod na pagtango ang isinagot naman ng mag-ina. Nang matapos ang hapunan, ay doon kami sa sala nag-usap-usap. Doon na binuksan ni Nanay Charito ang kalagayan ni Luisa. Siyempre, hindi ko po alam kung anong magiging reaksyon sa revelasyong iyon. Halos 1 linggo pa lamang nang may mangyari po sa amin ng aking nobya, pero kung makapagsalita ito ay tila ba sigurado ng buntis nga si Luisa. Agad niya akong tinanong kung ano ang plano ko para sa kanyang anak. Hindi na ako nag-inarte pa dahil ayokong lumabas ang pagiging dragon ng aking magiging biyenan. Nangako ako ng kasal. Pananagutan ko ang kanyang anak kahit na mga oras na iyon ay naguguluhan pa ako dahil sa bilis nga ng mga pangyayari. Matapos ang hapunan ay hindi na ako pinauwi ng mag-ina. Doon na lamang daw ako magpalipas ng gabi. Pinaunlakan ko naman iyon kahit alam ko na hindi ako nakapagpaalam sa aking kampo. Hindi ko alam kung bakit ng mga oras na iyon ay naging sunod-sunuran ako sa lahat ng sabihin ni Nanay Charito. Ganun yata talaga kapag ka nabibigla. Nagtabi kami sa higaan ni Luisa. At syempre, dahil bago pa lamang kaming dalawa, ay hindi talaga namin matiis ang isa't isa. Muling may nangyari sa aming dalawa. Agad naman kaming nakatulog pagkatapos nun. Ngunit sa kasarapan ng aking pamamahinga ay mayroong kakaibang ingay ang biglang gumising sa akin. Mukhang tunog iyon ng isang ibon na nagmumula sa bintana. Isinuot ko ang aking tsinelas at lumapit sa bintana para ito ay buksan. Ngunit bago ko pa iyon nagawa
ay narinig kong nagsalita si Luisa. Wag na wag ko raw bubuksan ang bintana. Nagulat naman ako sa kanyang reaksyon dahil sa nakita kong kaba at takot sa kanyang mukha habang ako ay kanyang pinipigilan. Maya-maya'y bigla na lamang nawala yung tunog. Saad niya ay wag ko na lamang daw pansinin kung ano man ang aking narinig dahil marami raw talagang kakaibang hayop sa kanilang lugar na gumagala-gala lalong-lalo na tuwing gabi. Samantala ay hindi na nga ako dinalaw pa ng antok ng gabing iyon. Kinuha ko na rin ang pagkakataong iyon para ipaalam sa aking nobya na magkakaroon kami ng operasyon sa kabundukan. Ilang araw din akong mawawala. Dahil sa aking itinuran ay nalungkot siya, pero nang sabihin ko sa aking pagbabalik ay isasama ko na siya sa aking probinsya para makilala niya rin ang aking mga magulang, ay labis siyang natuwa doon. At agad na nagbilin na magdoble ingat ako sa aking trabaho. Sa kabundukan, habang nagpapahinga kami sa ilalim ng isang puno, ay may lumapit sa akin na isa kong kasamahan na ang pangalan ay si Ismael. Hindi naman talaga kami close nung kabaro kong iyon. Madalang din kaming mag-usap dahil isa siya sa mga kasama ko na masasabi kong parang may sariling mundo. Akalain mong mas gusto nito kasi Kuya Bari na magmukmok sa isang tabi. Pero sa oras ng trabaho at laban ay palaban naman talaga ito at isa sa pinakamahusay sa paghawak ng sandata. Nilapitan niya ako dahil meron daw siyang importanteng sasabihin. Sabi niya, narinig daw niya ang kantyaw sa akin ng iba kong kasamahan tungkol sa karelasyong kong babae. Mayroon lamang daw siyang gustong linawin. Tinanong niya kung ano ang pangalan ng aking nobya. Sinabi ko naman sa kanya ang pangalang Luisa. Agad siyang nagbigay ng deskripsyon ng isang babae na alam niyang ganoon din ang pangalan. Kinabahan ako kaagad dahil nung nagsisimula na siyang magkwento at makumpirma naming dalawa na iisa ang tinutukoy naming babae, ay nakita ko ang kakaibang likot ng kanyang mga mata. Imbis na pagkagalak para sa magandang relasyon namin ni Luisa, ay isang babala ang binitiwan niya Kuya Bari. Sabi niya, layuan ko daw si Luisa, lalong-lalo na ang kanyang ina. Noong una ay hindi naman niya sinabi ang eksaktong dahilan kung bakit ko dapat gawin iyon, pero sabi niya ay ikapapahama ko daw kung magiging parte ako ng kanilang pamilya. Nagalit ako sa kanya. Muntik na kaming magkagulo sa bundok nang sabihin niyang kalat daw sa kanilang lugar na may dugong aswang ang mag-inang iyon. Nagpakilala din siya na kababata ni Luisa at alam na alam daw niya ang kwento ng mga tao sa kanila. Ang lahat daw ay nag-ugat sa kwentong may nakakita daw kay Nanay Charito na tila nagpalit ito ng anyo. Naging isang malaking ibon daw ito na sinundan pa ng kwentong may nakakita rin na kumakain ito ng lamang loob ng isang kambing. Ayon sa mga nakasaksi ay minsan daw nilang nataga ang aswang sa may bandang liig nito. Mula sa patak ng dugo, nasundan ng mga humahabol sa nag-anyong aso papunta sa bahay ng mag-ina. Tapos nabalitaan nila kinabukasan na dinala daw ng asawa nito si Nanay Charito sa ospital. Kaya't pinagduktong-duktong nila ang kwento hanggang sa umigting ang bali-balitang aswang nga ang pamilya nila. Naalala ko bigla ang pelat sa liig ng matanda, pero kahit ganoon ay hindi pa rin ako naniwala. Bagkus ay nagalit pa ako sa aking kasama at pinagsabihan ito na huwag masyadong nagpapaniwala sa mga kwento-kwento ng mga tsismosa. Sa buong operasyon namin ay hindi na kami nagpansinan pa
Pagkatapos nga ng aming paggalugad sa kabundukan ay bumaba na po kami. Mga 1 linggo din po yun siguro. 1 linggo rin ang ibinigay sa aming bakasyon para madalaw ang aming mga pamilya. At yun ang pagkakataon na hinihintay ko para maiuwi sa Pangasinan ang aking nobya. Matagal na rin hinihiling ng aking mga magulang na sana raw ay mag-asawa na ako. Kaya alam ko na matutuwa sila kapag nakita na nila si Luisa. Sa pagpunta ko sa baryo ay kakaiba ang tingin ng mga tao na nadadaanan ko. Tinitingnan nila ako mula ulo hanggang paa. May mga napansin pa nga ako na nagbubulong-bulungan pagkatapos ko silang lagpasan. Wala naman akong pakialam sa mga iyon. Wala rin akong paki sa kung anuman ang kanilang pinag-uusapan. Kahit batid ko na marahil ito ay tungkol din sa sinasabi ng aking kabaro. Hindi talaga ako naniniwala sa mga aswang. Bagamat sa lugar na kinalakihan ko ay naniniwala ang mga tao sa mga ganito. Iyon na rin yung nakagisnan ko. Pero dahil wala naman ako nababalitaan na taong kinain ang lamang loob, ay nasabi ko na lamang na maaaring ginawa lamang iyon para may mapanakot sa mga bata para huwag nang lumabas ng bahay, lalong-lalo na pagsapit ng gabi. Mas lalong hindi sa mga taong sinasabi nilang kayang makipagsundo sa demonyo. Kasi para sa akin, Kuya Bari, ano naman ang pinakamabigat na dahilan para gawin iyon ng isang tao? Mahal na mahal ko po si Luisa at walang bagay sa mundo na makapaghihiwalay sa aming dalawa. Malugod kong ipinaalam kay Nanay Charito ang plano naming pagluwas ni Luisa. Pinayagan naman niya kami. Tinulungan pa nga niya ang paghahanda ng gamit ng kanyang anak. Hindi nagtagal, bumiyahe na kami. Medyo malayo-layo din ang aming lalakbayin. Eroplano po ang sasakyan namin pauwi ng Maynila at bus naman papuntang norte ng Luzon. Isang sorpresa ang pagdating ko sa aming baryo, Kuya Bari. Nagkataon naman na magdiriwang ng kaarawan ang aking ina. Pagdating namin po doon ay wala kaming naabutang tao. Naisip ko na marahil ay nasa bukid pa sila. Pinatuloy ko muna si Luisa sa aking silid para makapagpahinga. Agad naman siyang nahiga at inilapat ang sinasabi niyang nangalay na likod sa kutsyon. Bakas na bakas sa kanyang itsura ang labis na pagod dahil sa aming naging biyahe. Hindi nagtagal ay nakatulog siya. Hinayaan ko lang muna siya. Lumabas ako ng kwarto at tinungo ko ang kusina. Nagluto ako ng pwedeng gawing tanghalian. Nang makapagsalang na ay saka naman ako nakarinig ng tunog ng humintong tricycle sa tapat ng bahay. Nang sumilip ako ay nakita kong iniluwa ng sasakyang iyon ang aking nanay at tatay at may kasama silang bata na nasa edad 2. Nakalaunay nalaman kong anak pala iyon ng aking kapatid. Mukhang galing sila sa palengke. Marami kasi silang bitbit na mga pinamili. Samantala ay agad naman akong sumalubong sa kanila. Tuwang-tuwa po ang nanay ko. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay niya sa akin. Ganon din ang aking ama. Isa daw malaking regalo sa kanila ang pag-uwi kong iyon. Tinulungan ko sila sa kanilang mga daladala. Noong nasa loob na kami ay sinabi ni nanay na magkakaroon ng kaunting salo-salo mamayang hapon. Maghahanda raw siya para sa kanyang kaarawan. Masaya naman ang naging kwentuhan namin nang walang ano-ano ay sumigaw ang bata kong pamangkin. Agad siyang dinaluhan ng aking ina dahil nagsimula na rin itong umiyak. Doon niya nakita si Luisa na noon ay gising na. Tinanong kaagad siya ni nanay kung sino siya. Agad akong lumapit bago pa man mag-isip ng di maganda si nanay. Ipinakilala ko sa kanila ang pinakamamahal kong si Luisa. Malugod namang siyang tinanggap ni tatay
Pero si nanay ay tahimik lamang. Hindi ko alam kung nagseselos ba siya noon o kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan, kung bakit malamig ang pakikitungo niya sa aking nobya. Nang bandang hapon na ay may isang tricycle ang huminto sa tapat ng aming bahay. Doon ay bumaba si Elena at isa pang bata na halos kaedad din ng aking pamangkin. Kung hindi niyo po na itatanong, Kuya Bari, ay isang albularyo ang nanay ko at maraming alam sa panggagamot. Bagamat hindi ako naniniwala sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa kababalaghan, ay naniniwala naman ako sa paraan ng kanyang panggagamot gamit ang mga halaman. Mula pagkabata ay naging mulat ako sa kakayahang iyon ng aking ina. Madami na rin itong napagaling na mayroong sakit at may mga natulungan na walang kakayahan sa pagpapagamot sa ospital. Siya nga pala, si Elena ay kabarangay din namin, pero nasa bandang dulo sila ng baryo nakatira. Agad siyang bumati sa akin. Binati ko rin siya pabalik. Tinanong ko kung ano ang nangyari sa kanyang anak. Pabalik-balik daw ang lagnat ito at malala ang ubo at sipon. May nangyari noon na hindi ko inaasahan. Biniro niya ako na bakit daw panay ang sulyap ko sa kanyang tiyan. Natawa naman ako at sinabi kong nagbibiro ba ito dahil wala naman akong dahilan para tignan iyon. Pero ang alam ko ng mga oras na iyon ay napakabango niya sa aking pang-amoy. Kumuha si nanay ng insenso at nagpabaga ng uling. Ginamot niya ang bata sa pamamagitan ng pagsuob. Ito po yung paraan ng panggagamot na pinauusukan ng mga halamang gamot at insenso ang isang taong may sakit. May nakita akong inihalo ni nanay sa isang kulay itim na parabang pulbos. Hindi ko alam kung ano iyon, pero nang maamoy ko po ang usok ay nagpunta ako sa banyo ng walang oras. Sumama kasi bigla ang timpla ng aking tiyan at doon sa loob ay nagsuka ako. Nakapagtatakang kulay itim ang kulay ng likidong aking isinusuka. Pero pagkatapos naman noon ay ginhawa ang aking naramdaman. Nakapagtatakang ang kakaibang amoy na naamoy ko kanina kay Elena ay nawala nang muli akong bumalik sa labas. Nakita kong hinihilot ni nanay ang bata. Nang matapos ay nagpaalam na sila. Inaya sila ni nanay na magmeryenda, ngunit tumanggi si Elena at sinabing kailangan pa kasi nitong magluto ng kanilang makakain. Hindi na nagpumilit pa si nanay, bagkus ay pinabauna na lamang niya ng pagkain ang mag-ina. Kinagabihan, hindi maalis-alis sa isipan ko ang itim na likidong iyon na inilabas ng aking bibig. Nag-alala talaga ako na baka mayroon akong sakit na di ko nalalaman. Nababahala talaga ako, hindi para sa aking sarili, kung hindi para sa magiging kalagayan ng nobya at ng anak namin na dinadala niya. Nakatulugan ko na lang bigla ang isiping iyon. Maghahating gabi nang bigla akong maalipungatan. Yayakapin ko sana si Luisa pero napansin kong wala ito sa aking tabi. Inisip ko na lamang na baka lumabas at nagbanyo. Ganun daw kasi ang mga buntis na madalas silang tinatawag ng kalikasan. Kaya bumalik na lang ako sa aking pagtulog. Kinabukasan nang magising po ako ay nakayakap na sa akin ang aking nobya. Maganda kaagad ang bungad ng araw nang masilayan ko ang maganda niyang mukha. Hindi pa man kami bumabangon ay narinig kong may nagkakagulo sa aming bakuran. Dahil may mga taong nag-uusap-usap doon. Nang buksan ko ang bintana ng aking kwarto ay nakita kong marami nga at napakaraming tao na nakaumpok sa labas. Nandoon si tatay, si nanay na nakikipagkwentuhan sa mga ito. Narinig kong pinag-uusapan nila ay mayroon daw masamang nangyari kay Elena kagabi. Duguan daw ito nang makita
ng madaling araw. Agad daw itong itinakbo ng asawa sa ospital. Napag-alaman na buntis pala ang babae at ang dugong nakita ay ang naaagnas na pala niyang sanggol. Hindi raw alam ng mag-asawa na halos 3 buwan na pala itong buntis. Akala nila ay sanhi lamang ng iniinom nitong gamot ang pagkakaantala ng kanyang buwanang dalaw. Mabuti na lamang daw at naagapan at nadala niya sa ospital. Nakakalungkot man daw at nawala ang anak, pero mabuti na rin na nailigtas ang ina sa tiyak na kamatayan. May nakapagsabi na baka raw aswang ang may gawa noon kay Elena. May nakapansin daw kasi kagabi na may humuhuning ibong wakwak. Maya-maya'y lumabas na kami ni Luisa at inaya ko siyang kumain ng agahan, pero tumanggi siya. Busog pa daw siya at maya-maya daw siya kakain. Nagtimpla na lamang ako ng kape at lumabas sa aming bakuran. Natuwa ang mga taong naroon nang makita ako. Dahil na rin siguro sa hindi ako madalas makita, ay halos mga kamag-anak ko rin ang mga kapitbahay namin na ito. Agad na ibinalita ng aking nanay na ikakasal na ako. Tuwang-tuwa sila sa balitang iyon, Kuya Bari. Mabuti naman daw at naisipan ko rin sa wakas ang mag-asawa. Hiniling nila na gusto nilang makita si Luisa. Nang tawagin ko ang aking nobya ay namangha sila sa kakinisan at angking kagandahan niya. Sabi nila, napakahusay ko daw palang pumili. Pero nang nawala na yung mga tao sa amin ay kinausap ako ng masinsina ng aking ina. Inaya niya ako sa bukid. Dahil malayo iyon at kailangan ng halos 1 kilometrong lakaran ay iniwan na lamang namin si Luisa sa bahay. Sabi ni nanay ay mayroon daw siyang ipagagawa sa akin at ipapakuha, kaya kailangan kong sumama. Ayos lang naman kay Luisa ang maiwan sa bahay at nangako ito na siya na lamang ang magluluto para sa aming tanghalian. Samantala, sa bukid ay nadiskubre kong wala naman palang gawain doon. Bagkus ay isang seryosong usapan ang nais pala ng aking nanay. Isang usapan na kami lamang dalawa, yung malayo kay Luisa. Kumunot naman ang aking noo dahil base sa himig niya ay napansin kong may kakaiba sa nanay ko. Parang nahimigan ako na hindi niya gusto ang aking nobya. Agad niyang pambungad ay mag-ingat daw ako kay Luisa. Hindi raw ito pangkaraniwang babae lamang. Sumang-ayon naman ako kaagad at sinabi kong kaya ko nga siya gusto dahil kakaiba ito. Maganda, mahinhin, mabait at maalaga. Pero ang ikinagulat ko ay nang sabihin niya na aswang ang aking nobya. Diretso niyang sinabi sa akin iyong Kuya Bari, walang paligoy-ligoy. Naalala ko bigla yung sinabi ng kabaro ko noon at kung papaano ako tignan ng mga kababaryo nila Luisa kapag dumadalaw ako sa kanila. Pero tinugon ko siya ng malakas na pagtawa. Ano ka ba naman, Nay? Sa tandaan niyong yan, naniniwala pa ba kayo sa aswang? Isang seryosong tingin ang ibinigay niya sa akin. Hinamon niya ako. Ang sabi niya, susubukin namin si Luisa. At kung mapatunayan namin na totoo ang sinasabi niya, ay kailangan kong mangako na hihiwalayan ko ang aking nobya. Dahil sa gusto ko ring mawala ang duda ng aking nanay, ay pumayag po ako. Pero bago iyon, tinanong ko muna siya kung ano ang basihan niya kung bakit niya nasabi na aswang nga ito. Alam daw niya kung papaano kumilatis ng isang aswang. Hindi raw kasi siya matitigan mata sa mata ni Luisa. Ang sabi ko, baka nahihiya lang. Pero ipinilit niyang nakita raw niya na baliktad ang refleksyon niya sa mga mata nito.
Mag-ingat daw ako dahil baka raw hawaan ako ng pagiging aswang niya. Tumango lamang ako para hindi na mapahaba pa ang aming diskusyon. Pag-uwi namin, nakaluto na ng kanin at ulam si Luisa. Karne ang iniluto niyang putahe. Sa hapagkainan ay gumayat ng kalamansi si nanay pero agad siyang sinaway ni Luisa. Sabi nito ay hindi raw bagay ang lasa ng kalamansi sa niluto niyang ulam. Pero imbis na makinig ay itinuloy ni nanay ang kanyang balak gawin. Pagpatak niya ng kalamansi ay nakita kong kumunot ang noo ni nanay. Maya-maya ay nakita kong tinikman niya ang ulam. Pagkatapos ay sinabi niyang kumain na raw kami. Idinuktong pa niya na ayos lang naman daw ang lasa ng ulam maski may kalamansi. Agad naman iyong tinikman ni Luisa at sumang-ayon ito kay nanay. Totoo daw pala na mas lumabas ang sarap nang humalo ang katamtamang asim ng kalamansi. Kinagabihan ay hindi na nakatiis pa si nanay. Sinabi niya sa akin na lumabas daw muna kami ni Luisa ng bahay. Bagamat hindi ko nauunawaan ang gusto niyang gawin, ay inaya kong makipagkwentuhan si Luisa sa labas ng aming bahay. Makalipas ang halos 30 minuto sa labas, tinawag na kami ni nanay na pumasok. Dire-diretso akong pumasok ng bahay. Paglingon ko ay nakita ko si Luisa na nasa harap pa rin ng pintuan namin. Sabi ko sa kanya ay pumasok na, pero umiling siya. Hindi ko alam pero napansin ko sa mga mata niya na parang takot siya. Nasa tabi ko ang nanay ko noon at si tatay naman ay nasa isang sulok na pinanonood kami. Inaya siya ni nanay na pumasok pero tulad ng nauna ay tumanggi din ito. Napasunod ako sa direksyon ng kanyang paningin. Nakayuko siya at maya-maya siyang sumusulyap sa sahig. Napansin kong may nakalagay na pulbos na itim sa may hahakbangan papasok sa aming tahanan. Agad ipinaliwanag sa akin ni nanay na iyon daw ay pinagsamang asin at pinulbos na itim na luya. Kung ordinaryong tao lamang daw si Luisa ay kayang-kaya nitong hakbangan ang inilagay na iyon ni nanay. Ngunit ang mga taong may taglay ng maitim na mahika ay hinding-hindi iyon kayang daanan. Diretsahang sinabi ng nanay ko na aswang daw si Luisa. Hindi makatingin sa amin ng aking nobya. Tinignan ko si Luisa. Nakiusap ako sa kanya na patunayan na mali ang aking ina sa ipinaparatang sa kanya. Isang malakas na buntong hininga ang pinakawalan niya at mariin itong ipinikit ang kanyang mata. Hinakbangan niya ang itim na asin. Nang makapasok ng bahay ay agad siyang nawalan ng malay. Kuya Bari, sobra talaga akong kinabahan ng mga sandaling iyon. Hindi lamang dahil sa posibleng ang tama ang nanay ko tungkol sa kanyang pagkatao. Kung hindi, mas kinabahan ako sa katotohanan na pwedeng mawala sa akin ang mga mahal ko, si Luisa at ang aking magiging anak. Nakiusap ako kay nanay na agad-agapan niya ang nangyayaring iyon kay Luisa dahil dinadala nito ang kanyang apo. Napamulagat ang aking ina dahil sa aking sinabi. Bakit daw hindi ka agad ako nagsabi? Hindi na raw dapat niya sinubok si Luisa. Agad-agad ay pinakuha sa aking ama ang langis sa kanilang silid. Naglagay siya ng kaunti noon sa tela at ipinaamoy ito kay Luisa. Unti-unting nagkamalay naman si Luisa. Agad siyang humingi sa akin ng tawad at inamin niya sa harapan namin na hindi nga siya pangkaraniwan. Inamin niya at sinabi niya na tunay nga siyang aswang. Isang nilalang na palaging natatakam sa amoy ng sanggol sa sinapupunan. Laging uhaw sa dugo at nambibiktima ng mga taong walang kalaban-laban.
Inamin niya rin na siya ang dahilan ng pagkamatay ng sanggol sa sinapupunan ni Elena. Humingi siya ng tawad sa akin. Sadyang hindi lang daw talaga niya mapigilan at mas lalong hindi niya gusto ang kanyang ginagawa. Ang ina daw niya na si Nanay Charito ang nagbigay sa kanya ng sumpa ng pagiging aswang. Bagamat ayaw niyang tanggapin iyon noon, ay wala siyang nagawa dahil palihim itong inihahalo ng ina sa mga pagkaing pinagsasaluhan nilang dalawa. Agad kong tinanong sa kanya kung ginawa rin ba nila ito sa akin. Diretsa niya akong sinagot ng oo. Natulala ako sa katotohanan iyon, Kuya Bari. Ano? Kung ganun, aswang na rin ba ako? Agad akong sinuri ni Nanay. Makailang beses niya akong tinignan sa mata. Maya-maya ay napansin kong napabuga siya ng hangin at sinabi niyang hindi raw ako aswang. Naalala ko yung pagsusuka ko ng itim na likido. Pagkasabi ko iyon kay Nanay ay agad niya akong niyakap. Ramdam na ramdam ko ang tuwa niya nang sabihin niyang naisuka ko raw yung ipinakain nila sa akin. Sa totoo lang, Kuya Bari, medyo natawa nga ako sa sinabing iyon ni Nanay at nagbiro pa nga ako na imposible naman iyon dahil sabi ko ay matagal na iyon. Si Luisa ang sumagot para sa akin at sinabing ang pagkahawa daw sa pagiging aswang ay hindi maiaalis sa katawan sa pamamagitan lamang ng simpleng pagdumi o pagsuka. Nananatili ito sa katawan bilang isang sumpa. Daig ko pa ang nabagsakan ng langit dahil sa sinabing iyon ni Luisa. Nasaktan talaga ako sa katotohanan iyon. Mas lalo na nang sabihin niyang humihingi siya ng tawad sa ginawa nilang mag-ina. Sobrang nasaktan ako sa katotohanan iyon, Kuya Bari. Sinasabi ng utak ko na hiwalayan na lamang siya dahil sa panloloko niya sa akin. Di ko alam kung galit o panghihinayang yung nararamdaman ko ng mga sandaling iyon. Natigil ako sa isiping iyon nang nagsalita si Nanay. Tinanong niya kasi si Luisa kung ano ang tunay niyang nararamdaman para sa akin. Agad naman siyang sinagot ng aking nobya na sobra daw niya akong mahal. Inalok siya ni Nanay na pagagalingin niya ang nobya ko at aalisin ang pagiging aswang nito. Nag-alangan si Luisa noon pero nang mapaliwanagan ay pumayag rin ito. Mula noon, hindi na po ako bumalik pa ng Cotabato. Nag-resign po ako sa aking trabaho at sinubukan na lamang na magnegosyo sa aming bayan. Samantalang si Luisa ay hindi na rin bumalik at umuwi sa kanyang ina. Sa pamamagitan ng ritual na ginawa ng aking ina ay unti-unting naalis ang pagkagutom niya sa laman at dugo. Grabe din yung naging hirap ni Luisa noong ginagamot pa siya ng aking nanay. Para siyang isang asong may rabies. Nakakatakot at naaawa ako sa kanya noon. Yung tipong nagsasama na ang laway at luha sa kanyang mga mata habang siya ay dinadasalan ng mga orasyon. At noong painumin siya ng tsaang gawa sa itim na asin ay doon siya nagsuka ng mga kulay itim ding likido. Hindi nagtagal, Kuya Bari, gumaling si Luisa. Natanggal namin ang sumpang ibinigay sa kanya ni Nanay Charito at labis niya iyong ipinagpapasalamat sa aming pamilya. Sabi niya, nakalaya na daw siya. Hinding-hindi na daw siya muling babalik pa sa mga gawaing hindi tama. Nagbalik loob din siya sa simbahan at pinagyaman ang pananalig sa lumikha. Kuya Bari, hindi po nagtagal, ikinasal kami ni Luisa. Bagamat minsan ay naaalala pa rin niya ang nanay niya at namimiss ito, ay mas pinili niyang manatili na lamang sa piling namin ng anak niya. Pero
dahil mahal ko po si Luisa ay hindi ko rin po siya natiis. Umuuwi din kami paminsan-minsan sa Cotabato pero hindi kami nakikipagkita kay Nanay Charito. Tinatanaw lang namin ito mula sa malayo at sa tuwing umuuwi kami ng Pangasinan ay kay Ismael kami nakikibalita. Hanggang sa huling uwi namin ay mismong lamay na ni Nanay Charito. Alam kong sobrang nasasaktan ang asawa ko dahil sa naging kalagayan ng kanyang ina at kung bakit kinailangan pa nitong mamili sa aming pamilya niya at sa kanyang ina noon. Bagamat huli na ang lahat para sa paghingi ng tawad ay ginawa na lamang namin ang lahat para mabigyan ng isang desente at maayos na libing ang kanyang ina. At bago siya tuluyang tabunan ng lupa ay umusal ako ng dasal para sa kaligtasan ng kanyang kaluluwa. At humingi na rin ako sa kanya ng kapatawaran dahil ako ang naging dahilan ng pagkakalayo nilang dalawa. Isa lang ang natutunan ko sa naging sitwasyon naming iyon, Kuya Bari. May limitasyon lang ang pagiging tao at nasa atin na iyon kung ang pipiliin natin ay kasamaan o ang kabutihan. Payo ko lamang na kapag dumating ang ganitong pagkakataon sa mga buhay ng ating mga kasundo, ay piliin parati ang mabuti kahit gaano pa nito maapektuhan ang kasalukuyang buhay. Dahil nang pinili ng asawa ko ang pagpapakabuti, ay doon niya natagpuan ang kapayapaan at kaligayahan na naghatid ng panibagong pag-asa para sa aming pamilya. Kuya Bari, hanggang dito na lang po ang aking sulat. Salamat po dahil isa ako sa nabigyan ng pagkakataon para makapagbahagi po ng kwento sa inyong channel. God bless po and more power po sa Ang Sundo Horror Stories. Lubos na gumagalang, Antonio. Ito naman po ang ating pangalawang kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Loida. Ang kwentong nais kong ibahagi sa inyo ay naging karanasan ko noong minsan akong nagdalang tao. Sa aking pagkakatanda, nasa 7 buwan po akong buntis nang magsimula akong makaranas ng pang-aaswang. Isang dapit hapon, habang abala ako sa pagwawalis ng mga tuyong dahon sa tapat ng aming bakuran, nagulat po ako, Kuya Bari, noong may lumapit sa aking isang matandang babae. Noong una, inakala kong pulubi iyon dahil wala sa ayos ang kanyang damit at saka nakabuhaghag ang kanyang buhok na parabang ilang linggo nang hindi naliligo. Lola, ano pong... Hindi ko nagawang ipagpatuloy ang aking pagsasalita dahil nagwika rin kaagad siya. Ang bango ng sinapupunan mo. Parang hinog na lang ka. Nais kong matikman iyan, sabi niya. Magkahalong takot at galit ang aking naramdaman noong mga panahong iyon, Kuya Bari. Napatitig ako sa matandang ito at nakita kong nakangisi siya sa akin. Ano po? Anong sinabi niyo? Umalis ka rito. Aswang ka. Hindi ko alam kung bakit iyon ang nasabi ko sa kanya, Kuya Bari. Pagkawika ko ng mga katagang iyon, walang pagdadalawang isip kong hinampas siya ng walis na hawak ko at saka muling sinigawan na umalis na. Hindi umalis ang matandang iyon sa kanyang pwesto. Nanatili siyang nakatitig sa akin. At nang mga sandaling iyon, Kuya Bari, napansin kong parang naglalaway na siya. Kapag ka hindi ka umalis, sisigaw po ako. Muli kong bulala sa kanya. Nakita ko ang pag-aalangan sa mga mata ng matanda. Muli ko pa siyang binantaan at sa pagkakataong iyon, parang tumiklop ang nasabing matanda. Walang pasabi siyang umalis at nang makalayo na siya,
Muli siyang lumingon sa akin. Ngumisi siya at saka inilabas pa ang kanyang dila at dumila sa bibig niya. Tiningnan ko siya hanggang sa nakalayo na ng tuluyan. Doon lang ako nakaramdam ng matinding kilabot, Kuya Bari. Kakaiba, hindi ko maintindihan ang matandang iyon. Dali-dali kong kinuha ang walis na naitapon ko sa kanya kanina at saka pumasok sa loob ng aming bahay. Hala, anong klaseng babae yun? Pero iba talaga ang pakiramdam ko sa kanya. Aswang kaya siya? Bakit ko ba nasabi yun? Pero kailangan ko makapaghanda. Sa Sabado pa ang uwi ng asawa ko. Ako, baka bumalik yung aswang na yun ah. Grabe, ba't niya nasabi sa akin yun? Seryosong saad ko sa aking sarili. Noong mga sandaling iyon, Kuya Bari, hinasa ko ang itak namin. Inilagay ko rin sa tabi ng aming higaan ang buntot pagi na siyang ibinigay ng kaibigan ng aking asawa. Hindi ko alam pero nagawa ko lahat yun, Kuya Bari. Sa takot ko siguro. Nagpasya akong kumain na lamang. Pagkatapos noon, nahiga ako sa aming silid. Hindi ko na muna sinindihan ng gasera dahil nais kong magmatsyag sa paligid. Bandang 7:00 ng gabi, habang ako ay nakahiga, may narinig akong lumapag sa ibabaw ng bubungan. Kinabahan ako. Isa lang ang duda ko dun. Alam kong aswang iyon, kaya nagmatsyag ako. Walang ano-ano, may narinig akong paghuni ng tiktik sa ibabaw. Ito ay umiikot-ikot sa bahay. Alam ko talagang aswang yun, Kuya Bari, kasi marami na akong kwentong narinig sa mga kumare ko tungkol sa ganyang klaseng huni. Kung kaya't mariing kong hinawakan ang buntot ng pagi. Naku, huwag ka nang magkakamaling pumasok sa bahay namin. Kahit babae ako at buntis, hindi ako mag-aatubiling labanan ka talaga. Bulong ko lang sa aking sarili. Makaraan ang ilang sandali. Ramdam ko ang paninigas ng aking tiyan. Alam kong kagagawa nito ng aswang, kung kaya doon na ako napasigaw. Tantanan mo ko, aswang ka! Natatandaan ko ang mukha mo. Kilala kita. Kapag hindi ka pa umalis, itatara ko tong itak na ito sa liig mo. Matapang kong sigaw sa nilalang na nasa itaas ng bubungan namin. Ngunit ang buong akala ko, Kuya Bari, ay aalis na ang aswang dahil sa aking ginawa. Ngunit mali pala ako. Nagsimula siyang kumalusko sa ibabaw ng aming bubungan para bang balak niyang sirain iyon. Sa kadahilanang iyon, sinindihan ko na ang gasera. Pagkasindi ko, napatingala ako at nakita ko ang bubong namin. Malapit ng matuklap iyon, kaya naging alerto ako. Walang ano-ano, biglang nagkaroon iyon ng siwang. Sa hindi ko inaasahan, may kung anong tumulong malapot na bagay mula roon. Noong una, inakala kong laway lang iyon. Pero nang mapansin kong may kung anong gumagalaw, doon ko nang napagtantong dila pala iyon. Ha! Sige, aswang, ilapit mo sa akin ang dila mo at hahambalusin ko yan. Matapang kong sigaw kahit na halos mawalan ako ng kaluluwa sa takot, Kuya Bari. Hinamon ko siya, ngunit noong wikain ko iyon, dahan-dahang lumapit ang malasinulid na bagay sa akin. Noong malapit na sa akin ang malasinulid niyang dila, kinuha ko ang buntot ng pagi at hinambalos iyon sa dila niya. Agad akong nakarinig ng pag-ungol ng nilalang na nasa ibabaw ng aming bubungan. Nakita ko ring mabilis na umurong ang nasabing malasinulid na bagay na siyang dila ng aswang.
Pagkatapos noon, naging tahimik ang buong paligid. Ngunit kinakabahan pa rin ako at hindi ako halos makahinga, Kuya Bari. Alam kong hindi pa kasi umaalis ang aswang. Kung kaya't nag-antabay ako ng mga susunod niyang gagawin kahit ramdam na ramdam ko pa rin ang paninigas at pagsakit ng aking tiyan. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Nakiramdam ako sa paligid. Tanging sipol lang ng hangin ang humuhuni sa siwang ng mga bintana. Nag-aantay ako. Nang walang ano-ano, may kung anong kumahig sa silong ng aming bahay. Kung kaya't mabilis kong dinampot ang itak at saka napayuko ako. Saktong pagkayuko ko, may nakita akong malasinulid na bagay na tayong-tayo at lumulusod sa siwang ng aming sahig. "Ha? Hindi ka pa rin tumitigil?" Wika ko. Kahit na hindi ako sigurado sa aking gagawin, tinaga ko iyon. Kitang-kita ko ang pagtilapo ng dila ng aswang sa hindi kalayuan. Pero lumusot iyon sa siwang. "Yan ang nararapat sa agaya mong aswang. Wala ka ng dila!" Sigaw ko. Narinig ko pa ang muling pag-ungol ng aswang sa ilalim ng aming bahay at saka ang kanyang pagkahig. Batid kong hinahanap niya ang naputol niyang dila. "Huwag mo lang hanapin yun. Wala na yun." Wika ko. Noong mga panahong iyong, Kuya Bari, alam kong sumuko na ang aswang sa kanyang pag-asam sa sanggol na nasa tiyan ko. Pero hindi pa rin ako nakampante. Kinuha ko ang debateryang flashlight ng aking asawa at saka inilawan ang siwang sa sahig para makita ko ang buong silong ng aming bahay. Noong ilawan ko iyon, gulat ako. Nakita ko ang isang itim na nilalang na nakaupong palaka sa silong at parang may kung anong hinahanap. "Puwisit kang aswang ka! Malis ka sa silong ng bahay ko!" Kinakabahang sigaw ko sa nilalang. Noong mga sandaling iyon, napatingala ang aswang sa akin. Hindi ko alam kung ano ang naging ekspresyon at naisabihin ng pagtitig na iyon. Subalit pagkatapos niyang gawin iyon, mabilis siyang umalis sa silong ng bahay namin. Alam ko na ang aswang na iyon ay ang matandang lumapit sa akin. Napamura lang ako dahil sa kilabot ng aking nararamdaman ng mga sandaling iyon. Kinabukasan, ikinuwento ko sa aking mga kapitbahay ang kakilakilabot na nangyari sa akin noong nakaraang gabi. Maging sila ay natakot para sa akin at para din sa kanilang buhay at pamilya. Kumalat ang kwentong ito sa buong barangay namin, kung kaya't nagplano ang aming kapitan na magsagawa ng pagronda tuwing gabi. Lumipas ang ilang araw at wala namang nangyaring masama, ngunit kinagabihan, habang ako po ay naghahapunan, bigla na lamang sumakit ang aking tiyan. Nagtaka ako, Kuya Bari, dahil hindi ko pa naman kabuwanan iyon. Pasakit ng pasakit hanggang sa hindi ko na kinaya ay napahiga ako sa aming upuang mahaba. Maya-maya'y nakaamoy na ako ng masangsang na amoy. Kinilabutan talaga ako dahil alam kong narito na naman ang matandang aswang na iyon. Muli akong nakarinig ng paghuni ng tiktik
at iyon ay hudyat na naririto na ang aswang. Pasakit ng pasakit ang aking tiyan. Ngunit kahit masakit ang aking tiyan ay pinilit kong tumayo at tumungo ako sa kusina. Kinuha ko ang itak at ang garapon ng asin. Pagkatapos noon ay lumipat ako sa aming kwarto upang hagilapin ang buntot ng pagi. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ko ito makita. Maya-maya naririnig ko ang pagtuklap sa aming bubungan. Mas agresibo ang matandang aswang ngayon. Parang gutom na gutom. Bigla akong napaatras dahil sa inasal niyang iyon. "Umalis ka na! May hawak akong buntot ng pagi!" Nasabi ko yun, Kuya Bari, kahit wala naman akong hawak. Pag flashlight ko sa bubungan, nakita ko ang pulang-pulang mata niya na nakasilip na sa ibabaw ng aming bubungan. Napasigaw ako at humingi ng saklolo sa aking mga kapitbahay. Sa takot at gulat ko ay sinabuyan ko ng asin ang aming bubungan. Marahil ay tinamaan ito sa mata at napasigaw ang aswang. Maya-maya ay naririnig ko na nagkakagulo sa labas ng aming bahay. Mabuti na lang sumaklolo kaagad ang aking mga kapitbahay. Agad akong bumaba sa aming bahay at awa ng Diyos, nakasalubong ko ang aking asawa at ako'y napayakap habang umiiyak. Nakita kong pinagbababato ng mga kapitbahay ko ang aswang. Ang iba ay sinisibat ito gamit ang matutulis na kawayan. Maya-maya ay nakakarinig kami ng malakas na hiyaw. Tila tinamaan ang aswang. Bigla na lang nanlaki ang aming mga mata noong nakita naming nagpalit ng anyo ang aswang. Tumitig ito sa amin. Naging isang itim na aso ito at tumakbo ito sa kadiliman. Walang nagtangkang humabol dito, maski ang mga barangay tanod na dumating din. Nakakatakot kasi, Kuya Bari. Ngayon lang kami nakakita ng ganoong klaseng nilalang. Akala po namin noon ay kwento-kwento lang ito, ngunit totoo palang may aswang. Simula noong gabing iyon ay hindi na ako iniwan pa ng aking asawa hanggang sa makapanganak na ako. Isang malusog na batang babae ang aking iniluwal. Nagpapasalamat po ako dahil hindi napaano ang aking iniingat-ingatang anak. At ngayon po ay namumuhay na kami dito sa bayan ng Cavite. Kuya Bari, iyan lang po ang kwentong hindi ko malilimutan. Namuntik ng manganib ang aming buhay dahil sa isang matandang aswang. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. Salamat po ng marami and God bless po sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Loida. At ito naman po ang ating pangatlong kwento. Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Bago ko po simulan ang aking kwento ay nais ko munang ibahagi ang kaalaman ko tungkol sa albularyo at mangbabarang. Ayon po sa mga nabasa kong artikulo at kadalasan na naririnig mula sa mga matatanda, ang albularyo o kilala rin bilang Dr. Quack ay isang uri ng katutubong manggagamot sa Pilipinas na gumagamit ng mga dahon at yerba para lunasan ang mga karamdaman. Samantalang ang barang po naman ay isang uri ng mahika na sinasabing higit ang doble na mas mabagsik kaysa kulam. Ang isang mangkukulam ay walang kapangyarihan laban sa isang mambabarang. Ngunit
Paano kaya kung maglaban ang albularya at mambabarang? Sino kaya ang magwawagi? Ang albularya ba o ang mambabarang? Kuya Bari, itago niyo na lang po ako sa pangalan na Leonardo. Ako ay tubong antike na napangasawa ang isang kapangpangan. Sa kasalukuyan po ay mayroon po kaming 3 anak. Hindi ko po ikinahihiya na isa po akong mangingisda. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay nangyari noong taong 1990. 2 taon pa lang po ang panganay kong anak noon nang magpasya kaming mag-asawa na umuwi sa probinsya. Mula lungsod ng Maynila ay umuwi kami ng probinsya. Bali, dati kasi akong nagtatrabaho bilang isang construction worker sa Maynila. Barko lang ang sinakyan namin pauwi sa probinsya. Sa kabutihang palad ay nakarating na kami bago pa pumasok ang bagyo sa Pilipinas. Dumiretso kami sa bahay ng aking tiyahin. Doon po kami pansamantalang nakituloy sa kanila habang hindi pa po tapos ang ipinapagawa naming bahay. Medyo sa bulubundukin nakatira po ang aking tiyahin. Kilala rin siyang pinakamahusay na albularya sa kanilang baryo. Tuwang-tuwa pa nga siya nang dumating kami. "Wow, iyan na ba ang apo ko?" Pagtutukoy pa niya kay Lara. Opo, siya nga tiya. Lara, siya nga pala ang lola ko rason mo." Baling ko naman sa bata. Naging maayos at payapa naman ang pananatili namin sa bahay nila tiya. Kadalasan ay namamasyal pa kami sa bukirin. Unti-unting nasanay naman si Lara sa pamumuhay sa probinsya. Ganon din naman kaming mag-asawa. Tumutulong naman kami ng asawa ko sa mga gastusin sa loob ng bahay ng aking tiyahin. Sinusuway pa nga kami kung minsan ni tiya dahil sa mga pinanggagastos namin. "Gamitin nyo ang inyong salapi sa tamang paraan. Huwag kayo puro gastos. Matuto kayong magtipid. Makontento sa mga bagay na nasa inyong harapan." Lagi pa niyang paalala sa amin. Huwag niyo ring palakihin si Lara na nasusunod ang kanyang layaw. Turuan niyo siyang magtipid dahil kayo lang din ang mahihirapan sa huli kapag nasana yan. Duktong pa niya na agad naming ginawa. Balik po tayo sa binanggit ko kanina na isang mahusay na albularya si Tia Corazon. Walang araw na may dumadalaw sa kanya at humihingi ng tulong na hindi naman niya pinagkakaitan. Mag-isa lamang siya sa buhay. Hindi interesado sa mga kalalakihan noong kabataan niya kung kaya't naging matanda siyang dalaga. Ngunit hindi katulad ng iba ay mabait po si Tia. Hindi naman ganoon katanda si Tia. Nasa edad na 51 pa lang siya ng mga panahong iyon. "Nandyan ba si Corazon?" Isang may idarang babae ang kumatok sa pintuan na gawa sa kawayan. Mugto ang mata nito at halatang may problema. Wala po siya rito eh," tugon ko. Nagkataon kasi na bumaba sa bundok si Tia ng araw na iyon. Ilang saglit lang kaming nag-usap ng babae. Ang sabi niya, babalik na lang daw siya saka nagpaalam na umalis. Naiwan kami ng pamilya ko sa bahay ni Tia. Ang asawa ko ang nag-asikaso ng kakainin namin. Naglinis din siya ng bahay samantalang ipinasyal ko naman si Lara sa ilog. Nangungulit kasi ang bata.
Gusto daw niyang bumalik sa ilog at nang makaligo siya. Bandang 2:00 ng hapon nang makabalik si Tia. Agad ko namang naikwento sa kanya na may babaeng naghahanap sa kanya kanina. Ganun ba? May dinalaw pa kasi akong kaibigan sa bayan. O ito, sampurado. Pagsaluhan ninyo. Anya, saka inabot sa akin ang supot na naglalaman ng sampurado. Maliban sa sampurado ay may dala rin siyang bibingka na ayon sa kanya, bigay daw iyon ng matalik niyang kaibigan. Sumapit na ang gabi, ngunit hindi pa rin nakakabalik ang babaeng naikwento ko kay Tia. Naghintay pa naman si Tia sa kanya, ngunit baka abala lang ang babae kaya hindi kaagad nakabalik. Naghahapunan kami ng mga sandaling iyon nang makarinig kami ng sunod-sunod na pagkatok mula sa pintuan. Nakarinig din ako ng hikbi na nagmula sa labas. Nagkatinginan pa nga kami ng asawa ko bago sumunod kay Tia na nauna nang lumabas. Nang makarating kami sa sala, ay naabutan namin si Tia kasama ang babaeng nagsabi na babalik siya. Bumalik nga siya, ngunit may bitbit na bata na hula ko'y kaidaran lang ni Lara. Kapansin-pansin ang panginginig ng batang ito. Namumutla ito na animoy may sakit. Bumalik ang anak ko at asawa ko sa hapagkainan, samantalang naiwan naman ako sa sala kasama si Tia at ang dalawa niyang bisita. Corazon, pakiusap. Tulungan mo naman si Susan. Hikbi ng babae na ang pangalan pala ay Neneng. Oo, Neneng. Akin na si Susan. Anya ni Tia bago tiningnan ang umiiyak na bata. Hindi rin nakaligtas sa aking paningin ang biglaang pagkaroon ng pasa sa kaliwa niyang braso na animoy sinadyang kinurot ito. Bigla akong kinilabutan, Kuya Bari, dahil sa aking nasaksihan. Ayon sa nakikita ko, isang mambabarang ang may kagagawa nito. Duktong pa ni Tia, saka ipinaliwanag ang mga dapat gawin upang matigil ang paghihirap ni Susan. Nang gabi ding iyon, ay hinanda ni Tia ang mga kagamitan niya. Sa kanya sinimulan ang ritual. Inutusan pa nga niya akong magpakulo ng tubig at mga dahon na ibinigay niya sa akin. Pero nakalimutan ko na kung ano ang tawag sa mga iyon, Kuya Bari. Basta ginagamit din iyon ni Tia sa kanyang panggagamot. Nagsindi pa siya ng kandila, saka inilagay sa tubig ang patak nito hanggang sa may nabuong figura. Maya-maya'y may binanggit pa siyang mga salita na hindi ko naiintindihan dahil parang wikang Latin ito. Habang isinasagawa ang ritual ay mas lalong lumalakas ang iyak ni Susan at mas lalong nagiging malikot na rin ito. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo, kasundo. Isang pindot lang ito, kasundo, sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin, kasundo, upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Todo naman ang pag-alog sa kanya ng kanyang ina habang sinusubukan na patahanin siya. Papa, ano ang ginagawa nila? Tanong pa nga ni Lara sa akin nang makabalik siya sa sala. Pinatahimik ko naman kaagad siya, saka dinala sa kwarto.
maya't maya pa ay sumunod din ang aking asawa. Pinatulog ko muna si Lara bago muling bumalik sa sala. Hindi pa man ako tuluyan na nakakalabas ng kwarto, ay naririnig ko na ang lakas ng iyak ng bata. Naabutan ko pa ngang parang galit na galit si Tia habang mahigpit ang pagkakahawak sa rosaryo. "Layuan mo ang batang ito. Tumigil ka na sa kahibangan mo. Inosente ang batang ito, kaya bakit ka sa kanya naghihiganti?" Narinig ko pang sigaw ng aking tiya. Hindi ko mapigilan na magtaka ng mga sandaling iyon. Hindi ko alam, Kuya Bari, kung matatawa ba ako o mamamangha dahil parang baliw si Tia na kinakausap ang sarili. Nang mga panahon kasi noon, Kuya Bari, ay kaunti lang ang kaalaman ko tungkol sa trabaho ng aking tiyahin. Nagpatuloy si Tia sa pagsigaw na animoy may katunggali. Panay din ang pagbigkas niya sa wikang Latin na sila lang ng kausap niya ang nagkakaintindihan. "Kilalang kilala kita. Kilalang kilala kita. Kaya kung ayaw mong mabunyag ang sikreto mo sa ibang tao, tigilan mo na ang pagpapahirap sa batang ito." Saad pa ni Tia. Nagsitaasan pa ang mga balahibo ko ng mga sandaling iyon nang umihip ang malakas na hangin. Bigla akong kinilabutan at napako sa kinatatayuan ko. "Oras na malaman ko na gagalawin mo pa uli ang batang ito, makakatikim ka na sa akin. Baka nakakalimutan mo na may anak ka rin." Pagpapatuloy pa niya. Ilang saglit pa ay unti-unting humina ang iyak ng bata. Unti-unting nawala rin ang malakas na hangin hanggang sa tuluyan na binalot ng kapayapaan ang buong silid. "Neneng, ingatan mo ito. Huwag ka ring padalos-dalos sa desisyon mo sa buhay dahil ang anak mo ang napapahamak." Pagbasak ni Tia sa katahimikan, saka may iniabot siyang bote kay Aling Neneng. Tumagal pa ng ilang minuto ang pag-uusap nila. Dinalhan ko pa nga sila ng tubig na maiinom at ng natirang bibingka. Panay naman ang pasasalamat ni Aling Neneng kay Tia Corazon. "Mag-iingat kayo sa pag-uwi." Habilin pa sa kanila ni Tia bago sila umalis. Hinatid pa nga namin ang mag-ina sa labas ng bahay. Hindi ko na nagawa pang magtanong kay Tia tungkol sa mga nangyari ng gabing iyon dahil ayaw ko rin namang magmukhang pakialamero. Ngunit nabanggit niya na masyadong malakas daw ang mambabarang na siyang sanhi kung bakit naghihirap ang batang si Susan. Doon ko rin nalaman na 3 araw na palang naghihirap itong si Susan. Noong una, ang akala lang ni Aling Neneng ay nagkasakit lang ito. Ngunit kalaunan, sa kanya napagtanto na may mali kung kaya't humingi siya ng tulong kay Tia Corazon. Matapos naming makapagkwentuhan ni Tia Corazon ay saka ako bumalik sa aming silid. Nadatnan ko pang mahimbing na natutulog ang aking mag-ina kung kaya tumabi na ako sa kanilang dalawa. Lumipas ang ilang linggo. May pumunta namang isang matandang lalaki. Dumadaing ito dahil sobrang sakit daw ng kanyang tiyan. Hindi ko alam, Kuya Bari, dahil parang alam kaagad ni Tia Corazon ang sanhi ng kanyang sakit. Agad itong pinahiga sa silyang mahaba at sinimulang kagad ang kanyang panggagamot. Nagsisisigaw ito sa sakit at maya-maya'y
Nag-iba ang boses ng matandang lalaki. Nakakakilabot na mababang boses ang naririnig namin. Hindi ko na nagawa pang lumabas ng kwarto dahil natakot din ako, Kuya Bari. Nakasilip lang ako sa may pintuan. Maya-maya ay nagwika si Tia. "Walang hiya ka, Berta. Ikaw na naman. Antanan mo ang matandang ito. Kung hindi talaga ay tutuluyan na kita." Matapang na sabi ng aking tiyahin. Maya-maya, habang nakahiga ang matandang lalaki, ay biglang tumingin sa kanya at nanlisik ang mga mata nito. Nagsalita ang matandang lalaki sa boses na nakakatakot. Hindi mo ako matatakot ngayon, Corazon. Akin ang kaluluwa ng matandang iyan. Kabayaran niya ng kanyang mga ginawa. Mas lalo akong natakot, Kuya Bari, sa mga nabanggit ng matanda. Maya-maya'y napangisi lang si Tia Corazon at nagwika ito. Ganun ba, Berta? Sige, magkasubukan tayo ngayon." Tumayo saglit siya at may kinuha sa isang kahon na nakapatong sa may altar. Isang hugis krus iyon, Kuya Bari, na kahoy. Bumalik siya sa matandang nakahimlay at nagwika ng, "Dahil sa tigas ng ulo mo at mapaminsala ka sa tao, tatapusin ko na ang iyong pamamalagi dito sa mundong ito." Nanlaki ang aking mga mata, Kuya Bari, sa mga katagang binitiwan ng tiyahin kong iyon. Maya-maya ay bumulong ito ng mga Latin na salita at biglang sumigaw. "Katapusan mo na, Berta!" Sabay na iginuhit ang krus na kahoy sa liig ng matandang lalaki. Wari ko po ay parang pinatay sa pamamagitan ng paglaslas sa liig ng matanda. Ngunit wala naman akong nakitang dugo sa liig niya, Kuya Bari. Maya-maya ay nawala ng malay ang matanda. Napalunok ako ng aking laway sa aking nasaksihan, Kuya Bari. Manghang-mangha talaga ako sa mga nakikita ko ng mga sandaling iyon. Hindi nagtagal ay nagkamalay na rin ang matanda. "Tapos na ang problema mo. Malaya ka na, Karding." Mahinahong tugon ng aking tiyahin sa matandang lalaki. Tumayo ito at nagpasalamat. Maya-maya ay nagpaalam na rin ito. Sa pag-alis ng matanda ay tumungo si Tia Corazon sa altar at nagdasal ito. Hindi ko na tinanong kung ano pang dinasal niya, Kuya Bari, ngunit malamang ay nagpapasalamat ito sa Panginoong Diyos sa paggabay sa kanya, sa pagsugpo sa mga masasamang elemento. Doon po talaga ako namangha na talagang isang mahusay na albularyo ang aking tiyahin. Halos 2 linggo pa kaming nanatili sa bahay ni Tia Corazon at sa araw-araw na nandun po kami ay laging may humihingi ng tulong sa kanya at doon ko napatunayan talaga na isa siyang mahusay na albularya sa kanilang baryo. Makalipas ang 2 linggo ay saka na kami umalis doon at lumipat na po sa sarili naming bahay sa baba ng bundok. Dumadalaw naman kami kay Tia sa tuwing libre ang aming oras. Sa katunayan, Kuya Bari, ay noong nakaraang taon lang ay namayapa na po si Tia Corazon dahil sa biglaan niyang pagkakasakit. Ngunit kahit wala na siya, alam ko na ang mga alaala sa kanyang mga taong tinulungan ay patuloy na mananatili. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana po'y nagustuhan niyo, Kuya Bari. Maraming salamat at magandang araw po sa lahat ng mga nakikinig. Lubos na gumagalang, Leonardo.
And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.